while. May pares to eh. Man. Etan. May pares to ya. Ata lama to ah. Tiga ta pares eh. Ako biniratan. Ako biniratan. Kapan kumiratan? Binili niya sweater eh. Sa inyo galing yon? Yung 3,000 isa? Sa inyo galing yon? Yung lalaki? Oo, sa inyo rin ata galing yun eh. Yung ano, Peruvian yun. Pinanggalingan yun, 40 mil daw ang ipagdating na doon. Pare, Diyan, atau pikir kalau nggak ke situ, ya ke situ. kira kasar. Ini. Berapa? 1.5 sa gabi ko yan. Lagi kasi sa namin farm. 1.5 biray, 1.5. Ate, pizza na lamang nga. Doon sa rami papakandan kina, may repolyo. Ano nga?
Kasi nga native mo na yan. Kulang na yan. Hindi ha, pang kilabayan mo yan. Ang display. Bawakan mo na. 1,000 lang. 150 sa Leonidan. Ang lapot farm talaga. Ay, patay sa Leonidan. Para sa mga nagkaroon ng dito, ganda yan.